magpakamatay na ko para wala na ako problema. Wala man may patutulong sa akin. Hindi na kaya ng isip ko, hindi na kaya ng katawan ko. What's up mga kakwela at mga kabiyaya, isang mabiyayang araw po sa ating lahat at mega love shoutout sa buong Team Biyaya. Ayan, sa lahat ng supporter ni J. Guevara, Alegre, Senior and Junior, sa 2H family, sa lahat ng mga sumusuporta na patuloy na naniniwala at nagtitiwala sa akin. Maraming salamat. So ang re-reactionan ko po gaya ng dati, may nag-send sa akin na napanood ko siya. So, hindi ko pa pala siya sorry, hindi ko pa pala siya napapanood. So, sinabihan na naman ako na nag-send sa akin na shoutout kay Sir, sino mang pangalan, nakalimutan ko, basta Sir Gomez, apelido niya. Gomez lang natandaan ko. Erwin Gomez. Tama, kung tama ako, mega live shoutout sa'yo. Salamat. At sa mga nais mag-send ng video na pwede natin reactionan, J. Guevara po ang main account ko ng aking Facebook page. At bago natin din simulan to, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel. And mega live shoutout sa Team Butete. Yan, nandiyan po sa description ng kanilang mga link. Pakisubscribe naman po. Siyempre, Tito Osle Guevara, Claire Marie Guevara. Yan. So, sabi niya kasi maghanda na naman daw ako at baka umiyak na naman ako dito. Sabi ko po, ito na naman tayo sa pag-iyak eh. Ang pangit ko umiyak eh. Buti sana kung habang umiyak ako, malama Salvador na habang umiiyak, lalong gumaganda. Dapat maging ganun dapat ako habang umiiyak, lalong gumagwapot. Charot. So yun, huwag natin patagalin to. So ang video po ay may haba ng 3 minutes. No, sana wag tayong maka-copyright dito. No? So sana so matandang lalaki, nakikita ako. So, hindi pa siya piniplay matandang lalaki. Siguro tinulungan din to. No? Tinulungan to. So yun, panoorin na natin guys. I-play na natin ang video. Magpakamatay na ko para wala na ako problema. Wala man may patutulong sa akin. Mga kababayan, muli po ating dinalaw si tatay dito, Roberto Celis Reyes. Natin ang kanyang kalagayan sa ngayon. Grabe yung bahay. Ayun, bawang gupit. Napasyal. Hello? Alala niya ka tayo? Diba yung bahay guys? Abuti eh. Ano? Abuti eh. Ano nangyari? May kailangan ako sa'yo, baka makatulong ka. Naman. Kumusta na kayo? Ngayon po may Hirap ako ngayon dito sa aking lugar. Hirap kayo? Adumi. Oo nga, nangyari, nabaha kayo? Oo nga, nabasa. Sa pag-isip-isip ko, Nabasa kayo lahat tayo. kayo nga pumupunta sa akin. Baka may itulong kayo sa akin. Kalipat ako na bayang at tirahan. May konti na lang pala yung kita mo yan. Yung payo na lang yan. Hirap ako dito. Yun na lang po yung... Wala na akong gamit yun. Unti-unti na nawawala. Napunta kayo ng barangay dito? Napunta na po ng barangay? Naanod ng baha ang gamit ko. Ito pa namin. Napunta na kayo ng barangay po? Hindi ko diferensya ngayon sa akin. Ang tinga ko, hindi ko makakinig. Mga babayan, ayan po. Ganyan na, siguro kung tumatanda ka na, hinyahin na. Opo, may nagbigay ng magang pamasko kay tatay, no? Mga kababayan, ito po. Baka galing kay mga vlogger din to si makatulong ka. Ibibigay ko na po sa kanya, mga kababayan. Makatulong ka sa akin. Yung link na lang sana pinasa sa akin. Iabot ko na sa iyo tayo. Ito po, galing kay Mama Iris po, 1,000. May bahay na mga tirahan ko. 1,300 po. Nagdagdag pa. Ayan po. Yan po tayo, bali, yan po pinabot ni Mama Iris po. Kuminsan naisip ko
Sana ano, Ewan ko kung madagdagan pa tama. natin sa ibang Mabuti araw. siguro magpakamatay na ko para wala akong problema. Huwag naman. Wala man may matutulong. Matilan yung Mas pakita yun. Itong pera mo ito, hindi ko to magastos. Hindi ko to magastos. Sana sa video pong ito, no, ano, yung kamag-anak ni tatay, no, makuha Kasi yung mga anak ni tatay, attention nila. sino nga ba yan? Kahit sinpatya man lang Kung po, no, may- kahit yung Kung kamag-anak ni may, tatay kung sa may may, ano, itutulong ka sa sa akin, may Negros. maganda. So yun po mga Ngayon, kababayan, kalat po natin. ang naisip-isip video ko. to. Thank you so much po. Kung tumatanda na ko, KMGS, sana mapanood po ito. Sir AJ Gomez. kaya ng Sir katawan ko, Yes, yan. hindi, Francisco hindi Abera. na kaya Thank you ng so much po. Sana mapanood kaya po ng yung isip video ko, na to. Thank you. hindi na kaya ng katawan ko. Tay, bali lalapit kita tayo Isang sana kilo. tayo. Lalapit ka namin sa Home for the ang AIDS, no? binibigay na bis, Ang 2 paano kilo. tatay, putol po kasi yung kanan. Ayan. Yun po. Ito lang, mas So yun, tapos na yung video. Ayoko umiyak. Ayoko umiyak. Mahirap na. So, siguro kayo naman nanonood dyan. Kahit ako. So, ito pala, bago lahat, nakalagay dito sa video na pinabayaan ng mga anak. So, doon tayo mapunta sa pinabayaan ng mga anak. Hindi rin natin masasabi, hindi rin natin masisisi yung mga anak o anak ni tatay na kung bakit siya pinabayaan. Hindi natin sila masisisi doon kasi hindi natin alam kung ano ba yung ugali ni tatay nung kapanahonan nung bata pa siya. Malupit siyang tatay o baka salbahe siyang tatay o baka may ginawa siya sa pamilya niya na talagang ikinigalit ng gusto at pinapabayaan siya. So, pangalawa, huwag din natin masyadong husgahan yung mga anak niya, ba't siya pinabayaan, kasi hindi natin alam punot dulo. At pangatlo, bilang ako para sa akin, is hindi naman na siguro tama na pabayaan pa rin natin siya sa ganyang edad niya. 79 nata na pagkakatanda ko. At wala na siyang lakas na para, alam niyo na, ilang sa madaling salata at medyo masakit to, pasensya na kayo, ilang taon na lang din naman niya ito itatagal ni tatay sa mundo. Sorry sana pero yan pong totoo. Hindi natin sa ganyang edad, no, hindi natin alam. Diba? Kaya sana sa mga anak, kahit ano man na sama ang ginawa ng tatay, nanay, o kahit sino man kapatid, kapag mga sa ganitong edad na kailangan na natin magpatawad sa ganyan kasi syempre kahit papano dyan tayo nanggaling, kung wala yan sila, wala rin tayo dito. Diba? Kaya sana huwag din natin huwag masyadong matigas yung puso natin, lalo sa mga ganitong sitwasyon ng mga matatanda, ng inyong tatay, kung sino man yung anak na makakapanood nito, sana naman kunin nyo na yung tatay nyo at alagahin nyo at kalimutan nyo na kung ano yung mga nangyari, no? Kung ano man yung mga ginawa niya noon, dapat kalimutan na natin yan. Kung Diyos nga nagpapatawad, tayo pa kaya? Kung Diyos nga napapatawad tayo sa sobrang makasalanan natin dito sa mundo, tayo pa kaya? Kailangan marunong din tayo magpatawad sa lahat ng gumawa ng kasalanan, nanakit sa atin, ng down sa atin, no? Alam ko may mga babas dyan, ba't ikaw ganun ka rin naman? So ako, wala na akong inanakit sa lahat. Napatawad ko na sila, wala na para sa akin yun. Ewan ko lang sila kung pati ako napatawad na rin ba nila. Alam ko na yan advance na ako mag-isip, alam ko may magsasabi ng ganyan. So yun, at doon naman po pala sa nagbibideo nito, sorry po, hindi kita ma-promote dito kasi video lang yung binigay, wala yung link nyo. Pero hanapin ko at baka sakaling mahanap ko yung channel nyo at ma-promote ko kayo dito sa channel ko, kahit paano may mag-subscribe at sumuporta sa inyo
So, hindi ko rin alam kung kailan pa tong video na to kasi video lang po talaga binigay sa akin, hindi mismong link ng video. So, wala akong makita. At wala rin naman akong nakitang channel nyo doon. Kaya, yun. Maraming salamat sa pagtulong mo kay tatay. At sana may mag-comment dyan kung tiga saan si tatay. Hindi ko kasi sure kung ilang taon na ba to. Hindi natin sure. Baka mamaya si tatay ay na mahinga na rin, huwag naman din sana, pero hindi natin nga alam. So kung may nakakilala kay tatay, comment nyo dyan sa video at baka sakaling malapit dito sa amin at mabigyan natin ng kahit papano konting tulong at kahit malang malinisan natin yung bahay, mabihisan, maalagaan siya, maramdaman man lang niya na may nagmamahal at may nag-aalaga sa kanya. No, yun ang gusto ko. Sana may mag-comment yan. At sa mga nais din tumulong, ang siguro pinaka-the best na tulong na magagawa nyo kung makilalan at malaman natin yung tiga saan si tatay. Kasi sure ako, nasa Maynila lang to kasi Tagalog naman yung salita. Kaya medyo madaling mahanap. No? So sana may mag-comment yan. Ngayon, maraming salamat sa iyo, sir, kung sino ka man. Pasensya ka na hindi kita mag-promote dito kasi video lang talaga yung pinasa sa akin. Sana wag mo akong i-strike. Wag mo akong i-dilaw, no? Alam nyo na yun, sa mga YouTuber, alam nyo na yung dilaw na tinutukoy ko. Kasi tutusin dito, guys, sama na natin. Lahat ng video namin dito, hindi lahat po dito ay may kita kami. Yung iba po, wala. No? Lalong-lalo na sa akin, na reaction. Nagre-reaction na ako ng mga ganitong video. So, yung iba ditong video walang kita. At lalo sa live. Kapag walang nagpalipad, super chat, mga hero abroad, mga walang rito. Tsaka sa mga charity vlogger, katulad nila Edison Butete, nila Calzo, nila Boy Sardinas at ako rin, kung wala rin po yung mga hero abroad na mga nag-i-sponsor na patuloy na sumusuporta din sa amin para ipantulong sa mga kababayan natin, wala din kami ipantutulong kasi bukod sa mababa yung views namin, na doon lang kami umaasa para ipamigay sa mga kababayan natin, wala talaga. Kaya wala kaming magagawa sa ganun, guys. Kaya yun, maraming salamat sa suporta nyo. Huwag nyo kalimutan na mag-like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel at kila Edison Butete, kala Calzo, sa lahat. Kala Boy Sardinas, syempre. Yan, at kala Ate Dabing ng Davao at mega love shoutout sa lahat ng mga patuloy na. At shoutout kay Ate Loy, kay Ate Para, kay Ate Mel, Ate Bidad. Miss ko na kayo. Alam ko mga busy kayo pero okay lang yan. Sino pa ba? Ate Mel, Ate Naitek. Yan, sino pa mga natitira pa dyan? Yung mga natitira dyan, shoutout sa inyo lahat. Yan. At ayun, disclaimer ulit tayo. Baka may mag-bash na naman, bakit na naman Rapi Tulfo? Bakit na naman Rapi Tulfo in action, Senator Rapi Tulfo, Tulfo Brothers, ang caption at thumbnail ko. At ayun, paulit-ulit ko at hindi ako magsasawang ipaalala sa inyo na itong video na to, ang purpose nito ay sakaling mapansin ni Idol Rapi Tulfo, or ni Senator Rapi Tulfo, or Sir Rapi Tulfo, ulit-ulit, sakaling matulungan niya to. Ayun yung pinaka-purpose kasi dito, kasi dito sa social media, kapag once na nano nila to, papansin, baka sakaling matulungan nila. Sure ako kapag napanood to ni Sir Rapi Tulfo, tutulungan niya sa ganitong kalagayan ni tatay, no? So, sana pakishare ng video ito. Yan sa Facebook, napakalaking bagay po nun, sa Messenger, sa GC, o sa lahat ng kakilala nyo, pakitulungan nyo ako na mapakalat tong video na to. Maraming salamat at ingat kayo palagi. God bless. Bye-bye.